ng katas. Tawag ng katas. Tawag ng katas. Welcome sa ating tawag ng katas. Kabisyo, ang oras 11:12 na. On a Kasama mo pa Wednesday. rin, Uncle Dago. Kasama nyo rin ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo gabi-gabi, Tanya Chinita. At mamaya kasama rin nating magpapayo at makikinig sa tawag ng katas, si Mang Kanor. Basic, guys. Para sa mga nagtatanong paano ba tumawag sa tawag ng katas, meron ng maraming paraan. Pwedeng sa Viber. Viber, which is 0916 529-5595. Pwede ka mag-chat muna, tas kami tatawag. Pwede rin. Hanapin nyo Uncle Dagol sa Messenger. Yan, pwede na tayo mag-messenger call ngayon sa page ni Uncle. Messenger. Kung wala kang Viber, sige, wag ka na lang muna mag-download sa Messenger na muna lang. Okay? Pwede rin sa landline. Meron Oo. tayong landline. Buhay na buhay yung landline natin. 8832-6163. Okay. So kahapon, nakausap natin si Tin yung na-experience niyang bullying Oo. na mismong professor niya na ng bully tits, no? Parang Naranasan niya na kakainis man na. totoo. Tapos, Parang pangalawang magulang natin yung mga teachers natin. So sila dapat mang unang line of defense natin, di ba? Hindi yung sila pa yung unang parang nambully. Okay. At ang nakakatawa kay Tin kasi despite ng mga naranasan niyang bullying mula elementary days, ngayon fourth year college na siya. Graduating Oo, na. graduating na. Congrats. Hindi siya nagpadala. Nagpatinag sa mga negative na naririnig niya tungkol sa kanyang pagsasalita at sa pananamit, sa itsura niya. Totoo yan. Oh, 'di ba? So, yun. Tawag na kayo kabisyo kahit ano yung bullying man o Kahit pera ano. o kahit tagumpay. May Yan. share kang may i-flex ka na achievement. Pwede rin yan dito. Tawag na Mga- katas o nasa Pilipinas ka man o nasa ibang bansa. Ibang bansa, open na open po tayo dyan. Mary Rose Rubion, may gabi. Nakatutok Julian yan sa Duapa. TikTok. Mga taga-palengke sa Pasig Eats, yung mga nasa Buko Juice dyan, naka-tune in sa atin Oo, yan. nakatutok sa atin Yung mga yan. radyo dyan, may Totoo. mga love radio yan. Yung mga taga-Pateros. Oo, salamat sa inyo sa nakasama natin Pateros. ganun. Nahuli natin yung kanina. May mga nahuli. Oo, nakikinig, nakatutok sa Love Radio. Daghan salamat sa mga taga-Pateros. 1,000 pesos plus grocery pack Oo, yan. tapos may gold mine rice pa. Meron bang bigas? Grabe talagang gold. Basta nakatutok ka sa Love Radio. Shout out sa kumpare ko, yung may-ari ng gold mine. Ang pangalan. Sabi niya, Lucky lang daw, hindi daw pwede banggitin yung pangalan niya. Basta gold mine. Gold mine rice. Shout out, Ang maghatak pa po. sarap-sarap ng gold mine Ang rice. sarap-sarap. Kanlahi Festival sa Tarlac. Okay. Adrian Duapa, salamat. Anyway, may ano na tayo. Meron na tayong dumulog sa ating himpilan. Ito na siya. Usapin na natin. Hello! Magandang gabi po. Lakas ng ano? Oo yun? nga. Magandang gabi po. Grounded? Magandang gabi sa iyo, brother. Ano yun? Ako nakikinig din ng Love Radio. Kahit ganitong oras na yung schedule nyo, call, marami pa rin nag-aabang sa inyo. Aba, salamat, brother. Ha? Ako naman nakakarinig nung May grounded. may static. Wait lang po, ha? Tech, Medyo- tawag lang tayo ng tech. Medyo Wait lang, sir, nakaka-istorbo siya sa tenga. Engineer Izone, may caller na tayo, pero pwede kang bukas. Opo, Save mo yung opo. number Pero- natin. Hello, sir. Hello po. Ayan. Kaya po ba sa try natin sa Viber kung mas malinaw? Messenger ba to? Messenger to eh. Ah, Okay lang ba? Viber? Kaya po ba? Wala akong Viber. Wala kang Viber. Medyo WhatsApp. nagano eh. May WhatsApp ka Wala ba? tayong WhatsApp dito eh. Ah, Medyo may Telegram. Si static. Uncle may Telegram yan, suki. Wala akong Ay, Telegram. lang. Ako, meron! Yung ikaw uwi, mama Telegram. sakit. Telegrama yun. Uwi, ikaw pinalitan. mama sakit. Pinalitan na. Hina daw eh. Lakas lang ng ano. Baka Malakas yung naka-loudspeaker. static eh. Baka o pa headset double check siya. doon, brother.
Baka daw Ay, naka-loudspeaker ka naka-earphone ba? ka ba, brother? Oo, naka-airpods ako. Naka-earpods. So, anong dapat? Pwede nating Sige, itry sige, na. sige. Oo, Hindi. alisin. Tanggalin ko na lang. Baka ito. Baka Tanggalin yung mo AirPods yung ko. tenga mo. Hindi, tinga! Alin Yung ba? earpods nga. AirPods. Ah, Earpods? Bigay ko sa'yo. Ah! Parang taga dito lang yan. Lalalala, wag. Brother, baka malata ka. Wag ka masyadong palata. Ah, Tino yung reaction ni Tita Taga Tanya. dito lang yan. Bigay mo. Ayan. Natanggal na ba yung Hindi pa. Ayun AirPods pa eh. mo? wait lang. The Bluetooth device is Connected unpaired. successfully. The Bluetooth device is unpaid. Baka, ano yan, Kuya Dut? Baka mas okay pag handset lang. oo. O sige, wag ka na mag-headphones, yung normal lang na. Okay na? O may katawagan ka na Meron pa din. babae. Ulitin natin ha. Wait lang. Diyan ka na. Tatawagan kita ulit. Wait lang. Sige. Isa Ayan. pa Binaba ulit, ko isa lang pa po ulit. para Opo. mas sure Kasi lang tayo. para sa komportabling tenga natin. Oo, medyo may ano talaga eh. Ang ingay yung Yan na, color. yan. O, meron talaga. Ay, meron. eh. Kahit ano. Sa color, sa end niya. Sure ka? Hello? Ayan, Oo. ayan. Okay na? Call? Malakas naman siya, pero lumalaban yung... Mm-mm. Ah, Teka lang. O, Bago- basta wag loudspeaker ha. Hindi yung loudspeaker. hindi. Hindi ito love speak. Sorry. Love speaker. Love, Ang galing. love. Sino to? Sino to? Sino Napaka- to? Sino to? O, sige. Pangalan mo na, brother. Mm-mm. Prat Prat. ng OFW. Si Prat. Taga saan? Anong bansa? Singapore po. Singapore. Okay. Prat ng Singapore. Ilan taon si Prat? Para malagay lang namin. 35 po. Si Prat, 35 from Singapore. Musta dyan, brother? Musta sa Singapore? Okay naman, Call. Ano ginagawa mo? Nature ng work mo? Aviation po. Aviation. Anong trabaho sa aviation? Malawak po ang industriya ng aviation eh. Mm-mm. May piloto, Mm-mm. may aeronautical. Pwede mo bang sabihin yun sa'yo? Aeronautical. Aeronautical. Ibig sabihin, Piloto. Hindi. pag aeronautical, ano kayo? Yung Mekaniko? yung nasa solar system? Pwedeng, Ano ba yun? Ha? Astronautical? Astronomical yun? pwedeng MRO, pwedeng Wow, alam namin yun. pwedeng OEM, Wow, engine. alam namin yun. In layman's term, ang trabaho mo ay Oo. mekaniko Yung ng halimbawa, airplane? tip- Tama? Yun. Babaero to? Fabrication. Bakit? Babaero. Bakit ba nasaan Paano? babaero to? Wala pa nga eh. Di mo nga, Di pa nga alam di yung mo nga kwento eh. grabe naman. Hindi Oo. ganyan lang ako. Okay, Prat. Ano, ikaw ba ay single o married? Complicated. Complicated. Oh. Na kaka-break nyo lang o hindi kayo? Walang label? Siguro matatawag ko siyang 3R. Ano yun? Revenge, result, tsaka regret. Revenge, result, and regret. Regret. Saan mo nakuha Yeah. tong 3R na to? Hindi kami, kakapanganak lang namin eh. Ano to? Wala lang. Mga nakukuhan lang. Description ko lang sa... Saan mo sa nakuha one- yun? Yung 3R na yan? Wala lang, sa akin lang. Sige. Napo. Bakit mo nasabing it's complicated? Sige, kwento. Ano ang katas mo, Prat? Complicated kasi yung story ko ay sabi mo nga hindi na babaero, hindi naman. Hindi ka babaero, promise. Okay. Okay, bigay mo, Ah, bigay mo. Loyal yan. meron akong long-term relationship na biglang okay, ganito na lang. Meron akong long-term relationship tapos that time wala pang source of income.
wala kaming source of income. Then eventually, siya nag-aaral. Mm-mm. Then that time, pinag-stop siya ng parents niya kasi panganay siya. Hindi na nila kayang suportahan yung pag-aaral niya. Tapos, then, that time, gusto niyang magtrabaho na. Mm-mm. Then biglang nagtatrabaho siya, may nakilala siyang guy. Yun. Ano yun? Tapos Hello? nung sorry kasi nininervyos ako eh. Sige lang, go. Ayan, nawala na yung Hindi ako tunog. sanay sa ganito eh. Oo. Oo. Tapos, At least nawala na yung tunog. Salamat sa ating Tapos that engineer. time, hello? Oo, go ahead, Ben. go lang. Oh. Hello? Hello? Ay, Ano, wala. Hello? Ay, nawala. Hello? Dali lang. Hindi niya naman kami marinig. Ayan, brother. Rinig mo kami? Hello? Hello? Hindi niya kami rinig. Hello? Lang po. Nawala. Teka lang ha. Hello? Inon ko na yan. Hello? Sandali lang, brother ha. Lang po. Hello? Ayan, hello? Ay, nawala. Wait lang. Pawagan natin ulit guys. Sayang na po. Sige po, mga kabisyos na nanonood sa atin. Meron talaga siya. Sige, tiisin na lang natin. Hello? Ayan, Hello, okay na? Oo. Ayan, sorry na Itong po. sinasabi mong long term, ilang taon to? Ilang taon kayo nito? 8 years. 8 years. So, Mm. 35 minus 8, ganon. Magkuhan ka pa tita ng 2 years. Okay. Mag-backward ka ng Tapos, 2 years. Tapos, That time, nagtrabaho siya. Then, she met a guy na katrabaho niya na parang kinukwento niya na sa akin yon. Pero wala naman ako sa isip kasi naisip na ganun yung mangyayari. Hanggang that time, kasi nagte-training ako sa Manila, bigla na lang akong hiniwalayan. Paano yung sinabi sa Yung iyo? parang Personal o chat lang o chat tawag? lang, chat Chat? lang. Oo. That time, nakipaghiwalay Hindi- sa chat. Ang sabi? Ano tapos ang sabi, kwan na daw, parang yung relationship namin walang mapupuntahan, na parang tipong hindi niya nakikita yung future Nakasama ka? na hindi naman. Oo, nandun na tayo, pero parang pinitok na lang niya ako na hindi na niya ako nakikitang, na hindi, wala siyang future na nakikreate sa isip niya. Nakasama Na parang ka? walang build up, walang parang hindi nag-grow yung relationship namin. Ano sabi So, mo? Hindi naman pwede yung ganyan. Sabi ko, wag mo namang tapusin yung ganito lang. Mag-usap tayo. Hindi mo naman, sabi ko, wag mong iisahin yung araw na to. Hindi naman na tipong nandito lang tayo, dito lang tayo. And then that time, sa kon kasi probinsya siya eh. Pupunta akong training, bumaba ako ng jeep, bumalik ako ng apartment. Oo. Kumuha lang ako ng konting damit. Nagbiyahe na ako ng papuntang probinsya. Pinuntahan Tapos mo siya? Dumiretso ako sa bahay nila. Tapos? Then gabi na ako nakakuan noon, nakadating. So that time, mag-usap tayo. Hindi, umuwi ka muna. Puntahan na lang kita bukas, sabi. E di, kinabukasan, nantay ko. Then suddenly may nag-chat sa kanya na hindi magkasama na kami. Nag-chat sa kanya, nakita ko. Sino yan? Wala, yung kwan ko, yung TL ko. Team leader? Ganon, sabi yung ganon. Bakit daw? Wala, tinatanong niya kung papasok ako ngayon.
Eh di nagduda na ako noon. So, nakita ko kasi yung pangalan nung guy. Oo. So, sinearch ko siya sa Facebook. Then nakita ko yung profile pic niya is magka-holding hands na kamay. Profile pic nung guy. Mm. Okay. Tapos? Siyempre, 8 years eh. Alam ko yung daliri ng Babae. nung girlfriend ko Mm. noon eh. Nga parang kilala ko to lahat eh. Mm. Then that time, tinanong ko siya, bakit ano ba kayo? Pinuntahan ko sa trabaho nila Mm. na tipong nagkuhan na ako doon, nagmaoy na ako doon. Ang baba ng tingin sa akin, wala akong damit na pantaas. Para akong baliw. Naghubad ka? Oo. Nagmaoy ka dun sa trabaho Nagmaoy niya? ako, Oh. pinagdidibdiban ko lahat ng makasalubong ko. Ha? Okay. Oo. Kahit di mo kilala? Hindi ko kilala. Ano bang nasa isip mo that time? Oo. Well, it's a guy thing na parang pag nasaktan ng lalaki talaga, nagiging kupal eh. Mm. Pagiging makitid ang utak ng lalaki pag Tapos, tipong wala okay. Sige, doon sa trabaho yon nagmaoy ka, nanapak ka, naghubad ka ng damit. Nasapak mo ba yung lalaki na yon? Wala, hindi siya lumabas eh. Ayan, nawala na yung okay. ano. Hindi siya lumabas. So, iba yung sinapak mo para sa kanya. Hindi siya lumabas. Okay, Kasi tapos- sa amin kasi, parang kilala din ako. Parang ganun. Kilala kang Parang- ano? Doon sa lugar nila, kilala siya. Kilala akong mabait. Okay. So, tapos nung nagwala ka dun sa trabaho na yon, sa trabaho niya, nung lalaki, sino pumigil sa'yo? Paano ka natigil? Nung may tropa ako nagtatrabaho doon. Siya yung pumigil sa'yo. Oo. Pre, wag mong sayangin yung buhay mo sa isang babae lang, sabi niya. Mm. Uwi ka na. Tapos, umuwi ka na. Kami. Na- Umuwi ako. Tapos, yun, na-confirm ko na sila talaga. Paano? Na ang daming pictures, ang daming nakialam na sa namin eh. May nagsend na Pictures, sa'yo. May nagsend na sa'yo. Oo. Kinonfirm nila, Tapos- tama ang hinala mo. May resibo. Tama yung pagmamaoy mo. Sinabi na ganun. Mm. Tapos, anong ginawa mo sa girlfriend mo? Wala akong ginawa sa girlfriend ko. Yung na lang ako. Chinat. Sabi ko, pag kailangan kong tapusin yung training ko. Kaya pagbalik ko dito, sabi ko sa mga kaibigan ko, wala na yun. Sabi ko ganun, hindi na ako Hindi ka na Hindi na maapektuhan. No, hindi na. Hindi. Ang gusto ko malaman, pagkatapos ng maoy na yon, chinat mo si girl. Ano sabi mo? Yung eksaktong sinabi mo. Ang sabi ko lang sa kanya, ayun, maging masaya ka lang. Sana tama yung pinili mo. Kasi ako hindi ka naman naging mali sa akin eh. Kasi lahat naman ng ginawa ko para sa tama. Lahat ng intention ko sa tama. Okay, anong reply? Sabi niya, sabi niya, maging masaya ka rin, gano'n. So, umamin na siya. Hindi na siya nag-deny. Hindi ako deserve para sa iyo ganun. So, Ang gaslight pa. Mga babae So, talaga. umayaw babae, na. mga ganun babae talaga, may ganun. Ganon din kayo lalaki. Hindi, mga babae. Okay, tapos, pagkatapos nun, ano nang nangyari after ng breakup sa chat? Then, lumuwas ako ng Manila. Tinuloy ko yung training ko. Nung tinuloy ko yung training ko, so, syempre, hindi naman ganun-ganun lang eh. May kwan pa rin ako, may lahat, hindi ako kumakain, So inom nasaktan lang, ka talaga. Okay. inom lang, ganito, paulit-ulit akong ganito yung nangyari, yung mga kaibigan ko, alam kong nananawa na, pero that time kasi makikita mo yung tunay na kaibigan pa sa pinaka-down mo eh. Hindi ka nila iniwan. So, Yun yung yung time na yun,
puro inom. Inom, Tapos, walang kain, Col. Walang kain, walang tulog ko 2 hours papasok. Pero sa akin, hindi ko pinabayaan yung karir ko. Pan ko pa rin. Priority mo pa Tatapusin ko rin. to. Oo. Oo. Tapos that time habang nagiinom ako, may nag-chat na Sino? babae. Sino yan? May nag-chat na babae that time na ang sabi sa akin yung una tumawag, hindi siya nagsasalita. Then siyempre nag-chat ako. Oh, so sino sino to? to? So sino to? Mm. Oo, fast Sino to, forward sabi? natin kasi mukhang mahaba pa. Oh. Oo, Sino to? sige. Bibilisan ko na, Oo. tita. Ganito. Ako yung kwan, sabi niya. Alam mo ba ang chat niyang una, alam mo ba kung anong ginagawa ng girlfriend mo? Oo, alam ko na. Wag niyo na akong gambalain pa. Alam ko na 'yan. Wag niyo akong Pero wag niyo na akong nag-reply. pakialaman. Pero nag-reply. Anong sinabi? Nag-reply siya. Oo, ganito. Yung pala yung girlfriend nung nanulot sa ex ko. Oh. Okay. So, ano sila? Kabet and kabet. Kabet to kabet. Kabitan sila. Oo. Okay. Tapos pagka hindi ko pinapansin, hayaan mo na sila kung anong kwan nila, Pero aminin anong mo gusto kahit nila. sabi mo na oo, alam ko na, interesado ka pa rin sa storya kung paano nangyari. Siguro that time kung ilalagay ko yung Yes isip or ko that no? time, Yes or no? hindi kita Kasi alam ko kuwan na ako dry na ako ayoko nang malaman. Alam mo So, na no na. hindi mo na kailangan ng I-memorize. Di mo na kailangan Okay. i-memorize pa. Pero Hindi. nung nalaman mo yon, nadagdagan ng sakit? Oo naman, O, so masakit. may paki ka pa. Oo, oo naman. Oo. So, Tapos hindi yun, interesado ka pa. Oh. And then tapos that time kasi yun, busy rin ako, binisi ko yung sarili ko. Hanggang chat ng chat yon yung girl. Yung Okay. girlfriend Hanggang- nung yung- lalaki. Ex na lang yung ex. Oh, yung ex ng Oo. lalaki. Oo, Oh. Tapos, Tapos nung pagpan ko, tinignan ko na tumatawag sa akin, parang may naisip ako. anong naisip mo? Sabihin mo na. Para yun, yung one is revenge. Revenge. Papasok. Gagantihan mo si girl. Gagantihan mo yung girlfriend mo sa pamamagitan ni girl. Papakita ko sa kanya. Bakit? Wait lang. Bakit? Nilalandi ka ba ni girl? Oo, nilalandi ako. So, nun. nilalandi ka. So, naisip mo, o landiin ko rin para makaganti kami pareho. Hindi, ang isip ko nun, tita, yung parang, ang gusto ko, paparamdam ko to sa babaeng to na mas better ako dun sa ex niya. Na lalaki. Okay. Oh, fast forward. Nagkita ba kayo? Nagkita kami. Saan? Umuwi ako, yung girl, Saan kayo Kwan din nagkita? kasi, Saan kayo nagkita? may time na pumunta siya ng Unang Manila. kita Doon saan? kami- Saan unang kita? Nagkita kami dun sa malapit sa Karame. Kasi- Motel. Hindi, grabe ka naman, tita. Grabe ka naman. Ba't ako grabe? Sabi mo talaga, hindi pa. Kasi ang tagal eh. Kakain pa Alam sila. mo, alam mo kasi ang tagal eh. Pwede mo nang ikwento yung detalye. Pwede Alam bang mo, mag-coffee lang? alam mo that time. Nagkopi na Okay, sila. nag-coffee. Nag-coffee lang sa Okay. sa may Cubao, yung after coffee, doon. Oh, anong pinag-usapan sa over the coffee? Tapos that time kasi, That yung time. flight na niya, mga lang siya, mga 6 hours lang siya ng Manila. Tapos nag-flight back siya papuntang probinsya namin. Okay, tapos? May parang kasi may-ari sila ng isang eskwelahan sa amin . Then, Tapos saan napunta ang nyo, pagkikita nyo ni Ate Girl? Tapos Nasundan yun. pa ba? tapos yun, yung parang, sige nga, isubukan ko nga. Naging kami. Naging kayo. Naging kayo Nagbembang nung... kayo? Nagbembang kayo? Nagbembang kami, tita. Masarap? Masarap. Mas masarap siya sa ex mo? Mas masarap ka. Mas masarap. Ay!
Tapos sasabihin mo sa akin, di ka babaero? Kaya, naman na. So, Nadulas lang, okay, nadulas ayan, lang. nakuha na namin ang buod ng kwento. Tapos nagbembangan kayo. Na-in-love ka ba sa kanya? Na-in-love ka. Hanggang ngayon kayo pa rin? Ngayon, yun na nga, nabuntis ko siya. Oh my God! Tapos? Teka lang. Tapos, Tanong ko lang, brother. Nagka-idea ba yung mga ex nyo na naging kayo din? Yung ex mong babae, pati yung ex ng lalaki. Nalaman nila na naging kayo? Tapos ano daw reaction? Itong mas maganda. Yung ex ko gusto makipagbalikan sa akin noon. Bakit? Kasi wala, nagkalabuan din sila eh. Nung lalaki? Naku. Okay, so nabuntis mo. Kamusta na ngayon? Nabuntis, tapos yun na yung result. Result ng revenge ko, nabuntisan ko. Oo, ano na nga? Ano nang balita? Ngayon naman, yun na yung papasok naman yung result. Yung parang wala pala eh. Hindi pala ganun ka deep yung love ko sa kanya. Okay, so hindi mo siya pinanagutan? Pinanugutan ko. Magkasama kayo? Actually, hindi. Nagsama kami ng 3 years. Pero pero nung nag-work na ako, 2 years na ako dito sa Singapore, na nanganak na siya. Then may mall doon sa amin, nakita nung pamangkin ko tsaka nung kuya ko. Na may kasamang lalaki. Oh. May kasama na naman. Na may kasamang lalaki. Andito na ako noon. Eh sino daw yung kasama niya? Kung daw siya, friend daw niya. Pero nalilito ako, habang buntis siya, may kasama siyang ibang lalaki. Hindi, nanganak na. Nanganak na. Okay. Tapos, So anong na-feel mo? Nasaktan ka ba? O ay buti na lang, hindi ko pinanagutan? Anong feeling mo? Hindi, pinanugutan ko naman. Buti na hindi niya pinakasalan. Hindi kasi for me kasi pinanagutan, pag sinabi pinagutan, nagsama kayo. Nagsama kami. Okay naman kami nung before ako umalis. Okay kami. So Totally anong okay. na-feel mo? Anong na-feel mo? Ang kwan ko noon na dito na ako. May anak na kami. Hindi magfo-focus na ako sa kanila. Tapos biglang all the way lahat ng sustento, lahat ng gusto niya binibigay ko, lahat ng anong gusto niyang sige, hobby. naging responsable ka. After mo na lamang may kasama siya sa mall, anong ginawa mo? Tinanong ko lang siya kung Sino daw lumabas yun? ka bang Sino lumabas daw ka yun? ba nga? Hindi, ganito ang tanong ko sa kanya, tita. Lumabas ka ba ngayon? Ang sagot niya hindi. Oh, nagsinungaling. Okay. Okay. Brother. Talaga? Tapos? Pero sino yung kasama mo? Anong kasama ko? Sa mall. So, nag-deny pa? Hindi na siya, nag-deny siya. Dininay niya. Okay. Teka lang, brother. Putulin natin. Nag-deny siya, ha? Balikan kita. Saglit lang. Mag-commercial break lang tayo, ha? Basta nag-deny siya hanggang doon tayo, ha? Okay. Balikan po natin in a short while si Prat, 35 from Singapore.
Hello? Standby lang po ha. Standby. Okay, nagbabalik po tayo sa tawag ng katas. Sama pa rin natin si Prat from Singapore, 35 years old. Prat? Na ang gulo-gulo na ng kanyang life. Nagkasablay-sablay na. Okay. Prat, tuloy. Balik tayo doon sa tinawagan mo siya dahil nakita nga ng relatives mo na may kasamang ibang lalaki sa mall. So, dininay niya na nasa mall siya. Tapos, nung tinanong mo, Dininay niya, dininay niya. Tapos, yun, ang sunod ko, sinungaling ka. Ginanon ko na lang. anong sabi niya? Bakit? May nakakita sa'yo. May resibo. Sino nakakita sa akin, sabihin mo. Oh. Hindi na kailangan. Hindi ko na kailangan sabihin sa'yo kung sinong na. Basta, So, after nun, ano nangyari? pinatay ko na yung tawag. Tapos, nag-usap kami kinabukasan. Then, inamin niya ng kinabukasan na. Friend daw niya yon. Friend daw niya yon na galing, ewan ko kung saang abroad. Sinamahan daw niya na namahan niya daw na bumili ng damit kasi wala daw siyang damit. Okay. Yun yung explanation Naniwala ka niya. naman, naniwala ka. Siyempre, call. Hindi naman Oh. tayo ganun. Siyempre, kung siguro pinanganak kahapon, maniniwala. So, anong nangyari sa inyong dalawa na? Yun, wala na. Hanggang Paano yung bata? Paano yung anak nyo? yung ko naman, sinusustentuhan ko naman. Every uwi ko naman is nakukuha ko. Pinapasyal mo. Na katabi ko naman matulog, ganun. Paano naging usapan nyo para sa anak nyo? Yun, basta sustento, ganun. Lahat ng, kasi grade 2 na siya eh. Matagal na po itong nangyari. Kamusta anong status ng buhay ng puso? Hirap na magtiwala sa babae, tita eh. May tanong ako. Mahal mo pa ba yung ex mo? Yung unang Hindi ex mo? Si 8 Hindi na. years. Hindi na. Kamove Hindi on na. na siya. Kamusta na siya ngayon? Yun, wala naman akong hindi naman ako interesado, pero sabi nila na buntisan daw ng matanda. Hala. Pero okay siya. Ewan ko. Ewan ko. Wala na rin siyang update doon. Pero di ba nakipagbalikan sa yun? Paano mo siya, paano mo tinanggihan? Hindi na eh. Kasi may, sabi ko, may anak na ako, yung ginawa kong katarantaduhan. Naging responsable ka. Oo. Nagkwan na sa akin to. Bumakpire Akuin ko na to. Parang, hindi ko naman sinasabing disaster na kwan. Parang beautiful disaster yung anak ko sa akin. Na parang, kumbaga, itinama mo yung mali mo sa pamagitan ng anak mo. Okay, wala ka ng feeling sa ex mo, nabuntis Wala ng na. matanda, pero hindi mo na business yun, tama? Opo. Okay. Etong pangalawang ex mo na nanay ng Anak mo. love child mo. Mahal mo ba? Mahal mo ba siya? Wala na. Wala na, tita. Hindi na. Okay. May someone na rin ba siya ngayon? Ang alam ko meron. Meron. Sige. Hindi lang pinalam. Prat,
kung meron kang magandang bagay na natutunan, maganda muna, Ah, sa buhay mo, sa mga relasyon mo, ano yun? siguro yung leksyon na mai-she-share ko is yung hindi hindi tama yung mag-revenge, hindi tama yung parang Kaya pala parang tatlong R, no? Ano ba yun? Revenge. revenge, result, and regret. Mm. Ito pala yung tatlong R. Oo. Yun, huwag kayong mag-revenge, isa pa Diyos, basta kausapin niyo lang si Papa God na kung Mm. may kuwan kayong dinadala, Mm. idasal niyo lang, kausapin niyo lang siya. Mm. Hindi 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 kuwan 'yon, walang bayad 'yon. Matutulungan at matutulungan ka ni Papa God, hindi ka niya pababayaan. Okay. Li-lift up ka nun. Mm. Napalapit ka ba kay Lord dahil sa mga naranasan mo? Handa ang dami niyang ginawa para hindi ako mapahamak. Mm. Niligtas ka Talagang pa rin niya. na ito, thankful ako dahil okay ako dito. Mm. Okay ka na dyan sa Singapore. Mm. Gusto mo bang nagpapasalamat ka ba kay God? Oo naman. Gusto mo na ba siyang Ah. makita? Wag muna. Nagmamadali ka, tita. Wag muna. Hindi. Basta Diyan na kasama ka, tita eh. Ha? Ay, sasama ka pa. Parang kilala ko na to. Mga babaero Parang talaga. kilala ko na tong caller na to. Kilala mo yan? Okay, sige. Ano naman yung mapapayo mo sa mga tatay? Kailangan nilang kung ano man yung lahat kasi Mm. kung ano man ang gagawin mo, may mako-consequence yan. Mm. Kung ayaw mo ng consequence, wag mong gawin yan. Kasi kung gagawin mo yan, dapat handa kang harapin kung ano man ang consequence na. Mm-mm. Kasi may bata nang involve eh. Mm. Hindi hindi gawin mo naman yung part mo ginawa mo yan eh. Mm. Dapat mong tayuin yung responsibilidad mo, hindi yung tipong ginawa mo tapos tatakbuhan mo. Prat, ilan na ba yung anak mo ngayon, Prat? Isa lang. Ay, sala. Okay. Baka sinadagdagan eh. Okay. Nanonood pa naman si Bilidio Santos, ang pastor natin. Okay. Eh. Ano naman ang mensahe mo para sa Yun, hindi mo na? Girl ba, boy? girl. Kunyari siya kausap mo, nakikinig siya ngayon. Sana sana maging mabuti kang tao, maging isa kang mas mabuting tao na magiging ehemplo at inspirasyon ng ibang tao. Mm. Kasi pag siya ang nagsimula, masusundan ng isa pang mabuting tao. Parang kindness is all for us. Kung kaya mong maging mabait sa isa, Mm. kaya rin maging mabait nung isa pang ginawan mo ng mabait. So, ang kindness, i-spread yan. Prat, So you have to pay it forward. Yep. Prat, masasabi mo bang isa kang mabuting ama sa anak mo? Siguro, hindi ko alam eh. Kasi hindi ko naman pwedeng i-judge yung sarili ko eh. Mm. Ang Bakit? pwede lang mag-judge yung anak ko. So, igagawin ko lahat para makita niyang responsable ako. Mm-mm. Na may paramdam ko sa kanya kung anong pagmamahal na kaya kong ibigay pa sa kanya. Mm-mm. May tanong pa ako. Sige. Kailan mo goal na makasama? Kasi yun yung dapat end goal mo eh. Kung gusto mong ma-fulfill yung sinasabi mong gusto mong Lahat sabi ng naman, tatay. lahat
lahat sa kanya, lahat ng sakripisyo ko na to para sa kanya. So, kailan nga? May timeline ka ba? O, dapat 5 years kasama ko na siya sa Singapore o kaya Ang for good na tanong, ako sa papayag ba yung Pilipinas? nanay? Ikaw lalaki eh. Wala kung Sa tingin mo, papayag yung nanay niya na hindi. bibit-bitin Hindi. mo yung bata? Actually, hindi. Pero kung may sarili na siyang isip at may sarili na siyang desisyon. No, kaya nga tita, kaya nire-ready ko 'yon kung ano man ang desisyon niya para sa buhay niya. Yun yung susuportahan ko financially. Okay. Kaya yun ang paghahandaan ko. Okay, next Kung ano man- question. To end this conversation dahil nasabi mo na yung mga natutunan mo. Kasi tingin namin kahit anong payo namin, nagawa mo na yung mga plan A, plan B eh. Okay, eto na lang. May nililigawan ka ba ngayon? Aray bo, yan na. Meron Yes. Saan mo na-meet? dito rin. Sa Singapore. Oh. Kayo na ba? Oo, kasi ang tagal. Parang ganon. Mga lalaki, alam nyo, kung nakikinig yun, nainis na sa'yo kasi oo lang ang sagot eh. Salita ka kasi agad. Depende kasi sa nagtatanong Oo na siya eh. Pumasok Yan ka naman, eh. Yan naman ang mahirap sa babae, tita. Kami na naman. Ayan. Kami na naman. Bakit, Brad? Kita mo nga Bakit? gumanti Sinabi ka mong nga eh. Pag sinabi mong oo, tapos nagsisinungaling ka, sabihin sinungaling ka. Oo. Totoo kasi. Ayun nga, yung pagtotoo yung sinabi mo, Sige. magagalit ganito na. kayo. Saan kami lulugar, tita? Tama. Diyan ka sa Singapore, dito kami sa Pasay. Oo nga, Brad. Okay, Prat, ano na lang. Anong nakikita mo ba yung partner mo ngayon na Oo. sana, di happy kami. Happy Kwan na ako ending. Date To date to marry, settle. date to marry na tayo, tite. So dati to play talaga. Talagang gumahanap ng butas si tita. Excuse me. Brad, huwag ka magpadala sa trap. Excuse It's a me, trap, Brad. Hoy, kayo ang humahanap ng butas namin, hindi kami ang humahanap ng butas namin. Aray mo, kahit I-shoot nyo lang nakapikit eh. shoot agad yan. 3 Brad, points. oo, sige, mensahe mo sa girlfriend mo ngayon. Ingat ka dyan kasi nasa on siya ngayon eh. Nasa NZ siya ngayon eh. Saan? Nagbakasyon siya eh. Baka Nasa NZ. NZ. New Zealand. Nosy Balazi? Okay. okay, maniwala ka sa... Pati ka sumama sa INSI. Wala call. Uwi ako ng October eh. Uwi ka ng Pinas. Okay. Kikita tayo. Huwag kang maglala. Sana. Bumisita ka Kilala dito, ko na ha? to. Kilala ko na. Bumisita ka dito, okay? Nahawakan ko na ba yung kamay mo? Huwag kang umamit, Prat. Huwag kang umamit. Kailan tita? Mahawakan ko ba? Galing. Galing. Thank you, Prat. Prat, salamat, May gusto Prat, ka bang ah. i-shout out? Wala na. Okay na. Okay. Pero thank you sa pagtitiwala mo sa amin, ha? Kahit alam mo you, naman na lagi akong galit sa lalaki, tumawag ka pa rin. Alam ko, tita. Grabe eh. Galit. Nakakatakot ka eh. Galit sa lalaki, pero... Alam nyo, mas gusto ko yun natakot sa akin. Ibig sabihin, hindi ako sasaktan. Pero kahit takot sila sa akin, nasaktan pa rin ako. Kauwi Ikaw, tita. Ikaw, may tanong ako, tita. Sige, go. Piloto o mekaniko? Wala. Wala? Bakit? Wala akong pipiliin sa ganyan. Lahat yan na daanan ko na babaero yan. Pati yung piloto? Oo. May pumunta dito. Gusto agad nga, bembang agad. Ay, grabe naman. I-try mo dun- yung aeronautics. Iba yun. Oo. Wala. Ay, may mekaniko. Wala. Ano ako? Lahat ng bagay kaya ano naming ako, ayusin. Sa truck driver ako. Kunyari pa. Okay. Salamat, Prat, ha? Thank you sa time Salamat, mo. tita. And Salamat. Nay. Thank you. Salamat, Love Prat. you. Salamat ko. Amping. Love you. Kita-kits tapon. Okay. Hoy, sabi ko Okay. love you. Love you too. Sumagot sa pagkapabairo mo, Prat. Sorry. Dala ka sa Talaga, trap. grabe It's naman a to. trap yun, Prat. Pinaliktad ka. Nawala ako. Nawala ako. Salamat, Prat. Trap Nawala tuloy. ako. Mga Tita kabisyo. talaga, oh. Mga Dahil kabisyo. salamat.
Bye-bye. Bye. Mga kabisyo, salamat din po sa lahat ng nanood at nakinig. Tawag ng Katas. Kami po ni Uncle Dagol, alas 9 po ng gabi hanggang alas 12. With Mang Kanor yan. Salamat kasi nakakasama namin kayo. Bukas ulit! Salamat sa mga OFWs natin nanood. Asa mo sa palengke mo karon na diri sa Manila o nasa probinsya. Salamat po. Nakasama nyo, Tita Tanya Chinita. Uncle Dagol with Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Regards din kay Kuya Dut. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Ito yung mga didikit natin na kanta para Ididikit? Didikit. Saan? Para kay... Uy, si Sa Tutoy pader. Si Tutoy Bato. Uy, ikaw Tutoy Bato, ha? Oy, Nico. Ah, Sito. Psst daw, sabi niya kay Tita Tanya. Salamat, guys. Metro's #1 Love Radio. Basic!